ng Ker TV. More power po sa inyo. Sa maayos tayong kalagayan, siguro lahat naman po tayo ay nakita na sa balita, sa TV man, sa radyo, sa social media na tumataas po muli ang bilang ng COVID-19 sa ating bansa, sa ating rehiyon, sa buong NCR at sa ating lungsod ng Pasig. Kaya sana'y nag-iingat po tayo ng husto. Hindi po tayo nagpapakampante at sumusunod po tayo sa mga health protocols natin. For the first time since last year, magpas sa 300 yung bilang ng active cases natin. Ngayon, more than 400 cases na. At makikita natin yung trend sa buong Metro Manila o NCR na tumataas nga ang bilang, at isa sa dahilan, siguro isa sa pinaka mabigat na dahilan ay nandito na po sa bansa natin yung variants. Nasa balita na may iba't ibang uri ng variant na ng COVID-19. Meron daw galing sa South Africa, galing sa UK. Ang totoo, hindi naman natin alam pa kung ilan na talaga ang bilang nila dito sa lungsod natin at sa Pilipinas. Hindi natin matiyak pa sa ngayon. Meron lang mga criteria na binibigay sa atin ng Department of Health na kapag lumagpas siya doon sa pag nag-PCR test, pinapadala natin doon sa genome kung tawagin. Ngayon, sa kasalukuyan, ako po ay naka-quarantine. Nag-COVID-19 test na rin po ako, nag-PCR test po ako kahapon. Bilang ako po ay naging isang close contact. And strictly, susunod po tayo sa mga protocols natin. So, hindi muna ako makakapasok sa trabaho at kinakancel ko muna mga appointment o meeting. Kung maaari ay via Zoom na lang muna o via Viber, via text at phone call na lang po muna ako magtatrabaho. Bale, 2 weeks po mula nung last exposure ko sa kaso ng COVID-19. Alam ko marami na rin ang nag-post. Marami na rin ang nakakaalam, lalo na yung mga nagtatrabaho sa City Hall at mga malalapit sa ibang staff ko. Nung nakarang Biyernes ay nawalan po tayo ng isang matalik na kaibigan dahil sa COVID-19. At siya po yung driver ko, kaya talagang close contact ako, bagamat sumusunod naman kami sa mga health protocols. Yun nga, kailangan sumunod sa health protocol patungkol sa quarantine. Nakikiramay po tayo sa pamilya ni Kuya Vener at sa kanyang mga kaibigan na So, susunod po tayo sa health protocols ng ating SESU, ng Department of Health. So, 2 weeks, Wednesday kami huling nagkita bago siya isugod sa ospital. sana mag-ingat po talaga tayo, ano? Magkusa na tayo, ano, kahit anong gawin ng gobyerno, national man o lokal. Magkukulang po talaga kung hindi tayo magkukusa na sumunod at maging disiplinado. Kung papunta kayong trabaho, siyempre kailangan natin magtrabaho. Ang dami ng negatibong na idulot ng COVID-19. Ano? Sama talaga. Hindi lang para sa ekonomiya, kundi para sa mga individual at mga pamilya. But pakiusap po, ano, kahit hindi po tayo nasa ECQ sa kasalukuyan, isipin natin na parang gano'n na rin, ano. Ang gobyerno natin, aminin natin, hindi na rin natin kayang bumalik sa ECQ dahil lalong maraming mawawalan ng trabaho, yung poverty o kahirapan na maidudulot ng isa pang ECQ ay mas magiging malala pa sa isang pandemya yung epekto nun. Pero kung meron kang privilege, halimbawa, okay ka naman, huwag ka na muna lumabas ng bahay. Siyempre, kung trabaho, trabaho yun, ano? Pero kung wala ka naman trabaho, sa bahay na lang muna. Kung kailangan talagang lumabas, yung tamang health protocols, huwag na tayo magsisihan, o ano pa, ano. Anyway, ang dami kong kailangan na gawin na announcements ngayon, ano. Kaya ako naka-Facebook Live, kinanselan muna natin yung flag ceremony at bumalik ang City Hall sa alternative work arrangement. Nisiguro naman natin na mananatiling bukas ang mga healthcare services natin, pero pati yung frontline services sa ating lungsod. Salamat po sa mga bumabate at nagsasabing God bless at nakikiramay. Maraming salamat. Na-appreciate po namin yan. Na-appreciate yan ng pamilya ni Kuya Vener. Wag po kayong mag-alala. Okay ako, no? Wala akong symptoms. Bukod sa chronic cough ko na matagal na naman. Ano? Wala pang pandemya. May chronic cough na ako. So, don't worry. Baka mamayang tanghali o mamayang hapon lumabas na rin yung PCR results ko at ng mga close contacts ni Kuya Vener mula nung Wednesday. Ibig sabihin, last kami naging close contact nung Wednesday. Kahapon lang po kami na-test. Kaya kami kahapon lang na-test kasi inantay din natin yung tinatawag nating incubation period. Pinakamataas daw yung sensitivity ng PCR test 4 to 5 days after ng exposure sa virus. So, again, ano, susunod po ako sa health protocols. Bagamat marami rin akong kailangan gawin trabaho. Sa totoo lang, kailangan ko pumasok ng City Hall pero via internet na lang muna. Pero wag mag-alala, yung mga empleyado natin, yung mga may mga allowance sa City Hall katulad ng scholars natin, wag kayong mag-alala, ano, yung mga papel, yung mga payroll, pipirmaan ko rin po yan, i-UV light na lang bago dalhin sa kwarto ko. Hindi ko na po sasabihin kung nasaan ako for security reasons din po, pero mag-isa lang ako sa kwarto at bago dalhin yung mga papeles sa kwarto, i-UV, tapos sa siguro pwede ko rin siyang i-UV sa banyo bago ilabas, ano, para safe. Safe po talaga tayo. So, 14 days yung quarantine, ano, counting from the last exposure to the positive case. So, Wednesday, next Wednesday, hindi this Wednesday, kundi next Wednesday, kayo na po magbilang kung anong petsa yun, ano. Bale, malabas, halos hanggang end of March na po ako nandito. Malalagpasan din po natin ng lahat pero kailangan magtulungan po tayo. Ang dami ng, ako personally, ang dami ko ng, ayoko lang masyado ina-announce kahit sa social media, pero may kamag-anak na akong namatay, may kaibigan na ako namatay, sobra na yun. Ano talaga, kailangan magtulungan tayo. Yung mga nagbe-birthday party pa rin dyan, sana matauhan na kayo. Mag-party man kayo, yung makasama nyo na lang muna sa bahay. Mag-voluntary, ECQ tayo hanggat kaya. Pero yun nga, hindi na natin kaya bumalik dun sa ECQ talaga eh, no? Kasi kawawa mga tao. Hindi nga magkaka-COVID, mamatay naman sa gutom. Yung mga nananawagan para sa ECQ, sila yung mga nakakakain ng 3 beses sa isang araw kahit di magtrabaho. Anyway, punta na po ako dun sa mga announcements natin. Meron po tayo mga sa health protocol na inasangguni din po natin sa Department of Health na nag-aaralan ng ating Beat COVID-19 Task Force ng Pasig. Meron tayong mga nakikitang pwede sigurong baguhin o pwedeng i-adjust, pero siyempre kailangan natin ipaalam ito sa Department of Health at sa Interagency Task Force. So, meron po silang mga i-discuss sa regional IATF ngayon. Lagi naman natin kausap din ng Metro Manila Council. Yung curfew natin na 10 p.m. hanggang 5 a.m. Isa po yung unified o united decision ng Metro Manila Council. Yung curfew, minsan may mga nagsasabi para saan ba yung curfew, nakakatulong ba talaga ito? Pero alam niyo kung nasa ground kayo, makikita niyo nakakatulong talaga yung curfew. At nagbigay na ako ng order sa ating Peace and Order Department sa tulong syempre ng ating kapulisan na lagi naman aktibo. Minsan nakakalimutan na natin pati yung social distancing. Naintindihan ko naman kasi 1 taon na tayo nandirito eh. Actually, more than 1 year na. Almost 1 year or around 1 year since the first community quarantine. Nire-review ko nga nung una, naalala ko tuloy, parang nakalimutan, tagal na eh. Community quarantine lang pala yung tawag nung una, hindi pa siya enhanced community quarantine. But, again, going back to our health protocols, medyo mag-stricto po tayo ulit. Pinakamalaking challenge natin yung kakulangan ng tao, kakulangan na mag-enforce. Kaya ito yung sinasabi natin. Kailangan talaga sa sarili natin magpakita tayo ng disiplina. Yung sa market, bago po ako pumunta dun sa mga, may mga announcement din po tayo sa health certificate, sanitary permit, sa city census, scholars. Pero sa market, punta muna tayo sa Pasig City Mega Market dahil nakita ko po madalas nawawala talaga yung mga nakakalimutan yung health protocols natin sa Mega Market. Inaamin ko po yun and I take full responsibility for that. But with that said, ano ba yung nagiging problema natin? Marami sa mga vendors natin at mga kliyente, kung tawagin, mga customer ng palengke, ayaw sumunod sa mga health protocols. Bakit? Kasi nakikita nila yung mga bantay, yung mga SOG, yung mga peace and order officials natin, hindi rin sumusunod. Tapos sabihin nila sa akin, bakit ko kailangan mag-mask? Eh yung nagbabantay nga, hindi nagsusuot ng mask. Kaya ito po yung solusyon natin. Sa mga market vendor na maaaring nanonood po ngayon, sa mga SOG na maaaring nanonood po ngayon, at pati yung mga customer po natin sa Pasig Mega Market ng ating palengke, maghulihan po kayo. Kapag market vendor, nakita niyo po ang SOG, hindi nakasuot ng maayos ng mask. Pag nagkukumpulan sila, picturean niyo. Send niyo kay Sir Volta, send niyo sa market admin. I guarantee they will be suspended. Doon naman po sa mga SOG, pag nakita nyo naman yung market vendor na hindi rin nagsusuot ng mask, picturean nyo rin. Kayo, pwede nyo sitahin. Peace and order officer po kayo eh. Maghulihan po kayo. Wala na tayong masasabi na, sige ganyan, di sumusunod, ba't ako susunod? Hindi. Maghulihan po tayo. Yun na po yung solusyon. Walang exempted dito. At yung mga market vendor, yung mga stall po natin na mahuhuli na hindi sumusunod sa health protocol, you will be suspended for at least 1 week. Wala nang negosasyon yan. Nagbigay na tayo ng warning. Ito na, last warning. On the ground, sa palengke, wala nang warning. Diretso, suspendido na po. Ganun din, yung mga SOG na i-send nyo lang sa akin yung picture through ugnayan, through market admin, or through peace and order department, sina Sir Volta. Send nyo lang sa akin yun. Suspend na agad. Sa mga ibang lugar naman, nag-i-increase na rin po tayo ng patrol. Ang totoo, hindi lang talaga kaya i-sustain, kunyari, 3 buwan na increase patrol kasi limitado din ng resources ng lungsod natin. Pero sa ngayon na nakita natin tumataas dahil sa mga variant na nakapasok sa Pilipinas, kailangan po natin gawin to. Sa mga peace and order officials natin, tiis-tiis muna, tiyaga-tiyaga muna. Kailangan natin gawin to. Ibang topic lang po sa mga scholars natin, gaya nung tweet ko kanina, allowance po hanggang Pebrero ay marirelease na. Bigyan nyo kami na hanggang Biyernes ang staff natin. Para po dun sa mga na-release na pero hindi pa nakuha, hindi na-claim, one reason or another, makukuha nyo pa rin naman po yan, pero manual payout na. So, antayin nyo na lang po, ibabatching na lang natin para hindi sabay-sabay. Naging maayos naman po yung pamamahagi natin, yung pag-distribute natin ng tawag doon, cash card sa mga scholars. Sa lahat ng sites, maayos po, maliban sa isa. Pero naayos din naman pagkatapos ng initial na naging crowded. Marami tayong mga aktibidades na postpone po muna, katulad ng Pasig City Census. Ang itutuloy lang po natin yung refresher course dun sa mga enumerator natin kasi with social distancing naman at na-PCR test naman sila, ipi-PCR din naman sila bago bumaba ulit. Hopefully, maging maayos po. Pero kailangan, yung census, napaka-importante po niyan. 1 year delayed na yan, sa totoo lang, kasi March 2020 dapat nagsimula yan. Ang sabi sa akin ng census team, ipopost nila kung sino yung mga bababa. Post nila sa barangay, pati sa Facebook, sa PIO. Para alam po ninyo na legit po o totoo na sila yung nagsusurvey sa inyo. Bakit po natin kailangan ito? Gusto natin maging data-driven. Ang paggugoberno natin, hindi bara-bara, hindi naguhula, hindi yung hula-hula lang. Hindi yung kung ano lang yung trip ng mayor o kung sino yung mga nakaupo. Data-driven, evidence-based, yan po. Ngunit hindi naman natin pwedeng pilitin dahil nagsisurge po tayo ng kaso. Mabuti na yung sumobra tayo sa pag-iingat. Bagamat medyo malungkot at nakaka-frustrate sa totoo lang kasi mapopostpone na naman. Samantalang kailangan po talaga natin yung census na yun. Isang halimbawa po, saan natin magagamit yung datos ng census na yun. City census po ito, hindi yung national. Yung national, bahala po sila kung paano po. Nag-a-assist naman tayo doon. Yung sa city census po ito, yung tinatawag na CBMS++. Halimbawa po, kukunin natin yung datos ng ilan bang may diabetes dyan. Ilan bang may chronic kidney disease sa ating lungsod. Sa ngayon, di kasi malinaw yung datos eh. Kasi meron pumupunta sa private, may pumupunta sa health center, may pumupunta sa CHAMP. Hindi natin alam kung ilan talaga. Ngayon, kung alam na natin kung ilan talaga yun, makakapag-mapping at makaka-action tayo ng tama. Halimbawa po, yung pinapatayo natin sa ngayon na dialysis center, malalaman natin ilan beds ba talaga yung kaya, hanggang saan ba yung kaya natin gawin. So, importante po talaga yung census. Isang halimbawa pa lang po yan, yung sa may mga CKD o kailangan ng dialysis. Isang halimbawa lang po yun. Pero marami pa tayong use dyan. Yung nakikita ko po, may mga nagtatanong po tungkol sa DSWD-SAP. I wish kaya ko magbigay ng specific na sagot, kung kailan ba talaga. Pero yung second tranche, hindi ko talaga masasagot, again, nandito lang kami para tumulong mag-assist sa DSWD, pati sa regional, sa DSWD NCR, sa national, basta kung ano po yung sinasabi nila sa amin, ano yung instructions nila sa amin, ginagawa po namin yan. Kung natatagalan po sa ibang listahan, may iba hindi pa, iba kaya nga tayo gumawa ng supplemental SAP nung una pa lang. At yung supplemental SAP, mabilis po nating natapos yan. Basta pag may nakuha pa po tayong listahan, pinupost natin kaagad yun, sinasabi. Kaya huwag na po tayong pabalik-balik din sa CSWD natin. Lalo na sa mga senior, huwag na po. Wala naman sa amin yung pera eh. Kung nasa amin yung pera, mabilis lang po natapos yun, sa totoo lang. Parang yung first tranche, di ba? Mabilis natin natapos. Tayo pa nga unang natapos nung first tranche ng SAP, ng DSW, ng National SAP. Para po sa mga negosyante at mga empleyado na kailangan ng sanitary permit o health certificate, ipopost din po ito ng PIO natin mamaya. Suspended po muna yung issuance natin of sanitary permits and health certificates. Don't worry, walang penalty yan. Okay? So don't worry. Pero yung details, yung mga detalye, mamaya na lang po sa post ng PIO. Mga non-food, baka hindi na kailangan buong taon. Pero yung sa lahat-lahat, kasama yung food businesses, ay suspended po muna. Again, details, PIO. Health centers. Babalik po ako sa health updates. Nagpayong, Karangalan, Bagong Ilog, Santa Cruz, and San Nicolas Health Centers. Ulitin ko po, ang mga health center ng Nagpayong, Karangalan, Bagong Ilog, Santa Cruz, at San Nicolas. Sarado po. Panamantalang sarado muna dahil magsiswab po ang ating mga health center staff. Sa mga health department staff natin, pakicorrect na lang kung mali yung nabanggit ko. Pero yun po yung natatandaan ko. Nagpayong, Karangalan, Bagong Ilog, Santa Cruz, San Nicolas. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Again, para po sa mga ngayon lang bukas ng Facebook at nanonood po ngayon, hindi naabutan yung kanina, pwede nyo naman i-rewind. Pero kung sakaling hindi nyo na po marirewind o bumalik sa simula ng aking Facebook Live, meron po tayong surge ng mga kaso ngayon sa ating health, sa ating COVID-19 cases. Tuloy-tuloy po ang vaccination efforts natin, pati sa master listing. Tumatawag po ang mga vaccination staff natin. Tinatawagan po ang mga Pasigenyo isa-isa. Sa senior citizens po tayo ngayon, healthcare professionals natin. Sa ospital, more than 70% na tayo. Ano, huling update ko is more than 70%. Patapos na siguro ngayon. Tiwala tayo sa mga eksperto. Gaya ng lagi nating sinasabi, paulit-ulit nating sinasabi. Let's trust the experts. Let's trust the doctors. Let's trust the regulatory bodies. Not only in the Philippines. Kung may duda kayo dito sa Philippines, tingnan nyo na lang yung sa abroad. Ano yung sinasabi ng eksperto. Hindi yung kung ano sinabi sa Facebook headline. Daming fake news, daming... wala sa konteksto yung balita, maling konteksto, o peke lang talaga yung balita. But again, yung bakuna, hindi natin makokontrol kung kailan siya dumarating. Ano, global supply chain po ang pinag-uusapan natin. At pagdating dito sa Pilipinas, siyempre, titingnan pa ng DOH, paano ba yung alokasyon natin sa lahat ng LGU ng Pilipinas. Dito pa lang sa NCR, kung saan taas rin ng kaso, 17 LGU po yun. Ano? So, tapos yung order natin, maaaring third quarter, fourth quarter pa po dumating yan. So, importante yung health protocols natin. Nasa sa atin po kung kailan matatapos ang pandemyang ito. Although, alam ko po, yung sa... ang hirap po talaga, ano... may isa pa sana akong babanggitin na nawala sa isip ko. Anyway, kung maalala ko mamaya, i-post ko na lang. Basta, mag-ingat po kayo. Hindi lang para sa sarili natin yung pag-iingat natin, kundi para sa lahat ng mga kasalamuhan natin. Lalo na sa mga kamag-anak, kapamilya natin na senior citizen o may mga comorbidity, may mga ibang sakit. Sila po yung pinaka-susceptible o pinaka-at risk dito sa COVID-19. Sa pagpasok ng mga variant sa ating lungsod, panibagong pagsubok na naman sa ating bayan at sa buong mundo, mas nakakahawa po yung ibang mga variant. Maaaring maging mas malala din yung mga sintomas. Kaya kung nag-iingat po tayo, doblehin pa po natin. Ang inyong lokal na pamahalaan, ay tingin pa rin ang ating healthcare response, pati ang ating peace and order response. Hindi po tayo tumitigil, bagamat pagod na rin ng lahat. We will continue to press forward for our city and for our nation. Magtulungan po tayo, magkaisa po tayo. Let's beat COVID-19 together. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Thank you.